yan oh. Bangon dito. Tapos bangon din dito. Sabi sa inyo mga Marps, welcome again sa unang vlog. Si Marpsmotoph nagbabalik. So for today's video mga Marps ay pupunta kami sa Batangas, no? So tatry namin makakapasok ba kami sa Batangas. Kung abang na lang sa mga susunod na mangyayari. And ingatan kami sa aming paglalakbay, no? So, shout out. Shoutout sa inyo, maraming salamat. And sana matapos nyo yung ating paglalakbay ngayon. And kita-kita ulit tayo sa mga susunod na mangyayari. Alright? One eternity later. So ayan guys, dito na tayo sa may Dasma. Yun, update ko ulit kayo mamaya kapag nandun na kami. Checkpoint tayong dadaanan. Ayan. So tabi muna tayo, tabi. At parang may checkpoint. Ayan, may checkpoint nga. Ano? Okay, diretso. So parang may checkpoint dito, may checkpoint. At di tayo makakapasok. Why are you crying? Tingnan mo natin kung makakapasok yung kasama natin. Okay. May checkpoint. So try natin, try. 2 hours later.
Alright guys, so ayan yan, after natin kumain dun sa Lumihan, no? So hindi na ako masyado nakapag-take ng video kasi nga lobat na tayo kanina. So kakapalit ko lang ng battery and ayan, ito na yung mga kasama natin. Pangalan? Talaga kaya, text na lang. Ito. Oh. Jen. Jen. Oh. Rick. Wow, Rick. Ayan, sino? Sino to? John Rick. Sure, shout out sa mga basher ko dyan. Sana all may basher. So, saan ba tayo ngayon? Sa may mismong malapit sa Taal. So mamaya mga pag medyo kulimlim na is lalabas kami doon banda sa lawa. Makikita nyo na yung bundok. So lapit na tayo ng konti. Ayan, so kung makapansin nyo, ayan, no? So yun yung mismong Taal, no? So dito naman may mga fish pan katulad nito. Ayan, mga fingerlings na mga tilapia. So pag lumaki-laki ng konti or maybe pwede na yata to eh, ililipat naman dun sa may lawa, dun na siya papalakihin. Kasi pag doon baka makain pa to eh, yung mga maliliit na to. So yun. So ngayon ay magpapahinga muna kami at around 12 ng tanghali, no? So sobrang init. And ayun, sana naman nag-enjoy kayo sa pagbiyahe namin. Medyo ano nga lang kasi medyo may mga checkpoint kami mga dinaanan, pero okay naman at nandito na kami, no? And saludo sa mga nagbabantay sa checkpoint. Mag-ingat din po kayo sa inyong pagbabantayan. Ayun, mamaya kita-kita ulit tayo kapag maybe makapagpaligo sa lawa kung pwede, no? So let's go.